Hey guys! I'm back with another video. So for today's video, pupuntahan natin yung sinasabi nilang the most visited castle in Japan, and that is the Himeji Castle. Yan. So sobrang excited na po ako na makita yung sinasabi nilang the White Heron Castle dahil daw sa kanyang brilliant white exterior. So habang nag-aayos po ako, magbibigay muna po ako ng konting trivia about this castle para meron po tayong idea pag nagpunta na po tayo doon. So, siya lang naman po yung niregistered nila in 1993 as one of the first UNESCO World Heritage Site in Japan. So, di ba? Sobrang nakaka-excite, sobrang nakaka-curious kung ano ba yung makikita natin doon, gaano ba kaluwang, gaano ba kalaki, gaano ba kaputi yung yung castle na yon. So just keep on watching guys. I-update ko na lang po kayo mamaya pag malapit na kami. So see you later guys. Bye. Oh, yan Joy, pili ka na dyan, no? Ayoko, matanda. Pag ganito ako sa gitna. So this is the view outside Himeji Castle. It is so refreshing. So beautiful. Oh my god, ang ganda. So good, may tsakire. Ganda mo, diba? Oo. Yan, maglalakad na po kami papunta dun sa castle. Ano yung mga elementary school? Sa mga nagbabalak po na bumili ng mga pasalubong, meron din po silang mga shops dito sa loob. Kaya, huwag po kayong mag-alala. So, yan, papasukin na po natin. So, usually yung makikita po natin dito sa loob ay yung mga keychain, mga ref magnet, yan, mga ball pens, mga ganon. Siya yan, si mascot nila. Papasok na kami. Saan yung desu? Hi. Go! Wow! Wait for us, Himeji Castle. Papasukan ka na namin. Yan, nag-start na po kaming maglakad papunta po sa loob. So, yan guys, let's check it out what's inside the castle. Yan guys, nasa halfway na po ata kami. Napansin ko lang po guys hindi po ganun po kadali na makarating po sa loob mismo ng castle. Yan po, kailangan mo pa talagang maglakad ng pagkahaba-haba. Tapos daanan po yung mga pagkadami-daming mga gates bago po makarating sa loob ng castle. So ganyan po talaga siya ka-secured. 2,000 years later. Ayun, paakyat na po kami. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Let's see.
So, under construction pa po itong Himeji Castle. Yan. So, ang rule number 1 is kailangan mong magtanggal ng sapatos bago ka pumasok sa loob. So, kailangan natin ng plastic. Yan. So, we're about to enter. Yan. So, unang pagpasok mo pa lang, mafe-feel mo na or mararamdaman mo na po yung pagka-historic ng place. Sobrang luwang din po niya. Yan. So, tingnan po natin kung ilang floor meron ang castle na to. So, nasa 6th floor din po pala siya. Yan. Akyat na po kami ng 2nd floor. Yan guys. Kung napapansin nyo, marami rin po talagang pumupunta dito. Yan. Actually, yung ina-expect ko, meron pa ako makikitang mga gamit-gamit na natitira, mga ganyan. So, nasa last floor. Last floor na kami. なんでね、もう2つぐらい。 Ay, mo po tatsu? Madaru. Gawin na sa meron pa pala. Ha? Potatsu? Nasa ilang... Nangkay desu ka? Kanezaki-san? ここ4階です。 Yung kay des, nasa 4th floor na kami. 6階建て。 Okay. Malapit na. 2階です。 Saigo? Yan. So, ganito lang yung makikita sa loob actually. Mga wood. Yan. So, akit na tayo sa isa. Yan, ito na po yung pinaka-last talaga na aakyatin namin. Promise. Ang gulo ko, no? Ma'am! Yun. Ma'am! Okay. Ma'am! Oh. Yan. Ganda ng view pala dito sa taas. Okay, ito yung pinakahuling floor. Ayan, ganito po yung itsura niya. Meron pong padasalan dito sa floor. Sige. Si Mamang Guard. Yan, tapos na po kami mag-pray, kaya bababa na po kami. Guys, wait for me! Okay, last floor.
beautiful. Yan, balik tanaw po sa aming nilakad kanina papunta po dito sa taas. Yan. Kaya medyo pinanghihinaan ako ng loob ngayon kasi medyo mahaba-haba na naman pong lakaran pababa sa ganda sa amin. Yan guys, finally nandito na po kami sa baba. Yan sa mga gustong mag-visit dito sa Himeji Castle. Yung masasuggest ko lang po is much better na pumunta po kayo dito ng springtime or fall. Kasi sa ngayon sobrang tirik po yung araw, sobrang init. Actually hindi siya nakakapagod pero yung init talaga ng araw siya yung nagpapapagod sa amin. Kaya doon na lang po kayo pumunta. Oo. Bye, Himeji Castle. Nalulungkot na naman ako pag ganitong pauwi na kami. Moments later. Wow, ang lalaki ng cabin ng hotel. So, mahangin. Update sa mga pagkain namin. Ayan. Kay Kanazaki-san, ubos lahat. Kay Joy, kalahati din. Sa akin, ayan. Hindi ko na siya maubos. Hindi ko na siya kaya. We are going home! Cheers! Cheers! Cheers!